Inatasan ng Philippine National Police ang lahat ng police unit sa bansa na paigtingin ang koordinasyon sa mga lokal na opisyal para sa pagsasanay at iba pang programa para sa mga barangay tanod. Ayon kay Chief PNP Police General Jose Melencio Nartates Jr., mahalaga ang papel ng mga tanod bilang unang rumiresponde sa mga insidente, sakuna at emerhensya sa komunidad. Kaya naman nararapat lamang na mabigyan sila ng sapat na kaalaman at kasanayan upang magampanan ng maayos at ligtas ang kanilang tungkulin. Kabilang sa palalakasing pagsasanay ang basic safety procedures sa pakikitungo sa mga lumalabag sa batas, basic intelligence gathering, anti-crime measures, disaster response at tamang pagreserba ng crime scene. Ito ang bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman.